ways are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinagaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo sa inyong lahat. Ayan, so ito sa comment section, grabe nagkakagulo dahil pinag-uusapan nila ang breakup ng syempre isa sa mga pinakasikat na love team before. Syempre before kasi wala na sila ngayon. Yan ang JD. Ayan. At kung bakit kasama ang JD sa atin ngayon, kasama sa comments, nagdilang anghel daw ang ating groupie. Ayan. So tanungin natin siya mamaya. Pero bago ang lahat, syempre do not forget to like and share our live for today. Syempre mag-react na rin kayo dahil na-miss ko kayong lahat. At syempre na-miss nyo na naman kaming apat ngayong araw. Ayan guys. So to win special prizes, do not forget to share this live stream sa kahit saang grupo nyo man yan gustong i-share. Ayan. Kaya naman guys, yes, halo sa ating mga nanonood ngayon. Esa Andrada, Jana Gabica, D.R. Tanyan, Bin Metila, Louie Arcillas, Victor Timbang, at napakadami nyo pa mamaya babatiin kayo ng ating nagagandahan at nagwagwapuhang mga kasama ngayong araw. Ayan. Kaya naman guys, do not forget to like and share our pages, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, wag nyo rin kalilimutan na i-like ang ating Facebook page, The Almusal Club. At syempre, subscribe sa aming YouTube channel. Just type The Almusal Club and hit the subscribe button. Kaya naman guys, ayan, so eto na, ipapakita ko na ang ating guwapong kengkoy, Rupi! Halo Nation! Halo Almosalers, Clavers, Eklabus. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan na, ginagaya po kasi ako ni Kimpi. Ayoko na ng ganitong feelings. Ayan, so ayan, babatiin natin. Alam, may bagong hire. Nag-chat siya si hindi ka ba sa Alsworld or... Teka lang, ito pa. Si Ito lang, Abs. lilinawin ko lang ha. Wala po akong kinalaman sa hiwalayan ng dalawa. Tatanungin ko sana eh. Sabi Wala nagdilang po anghel ka akong daw, may kinalaman ka daw ba? Hindi po ako ang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay kasi may girlfriend po akong tao. Batiin mo si love mo, nanonood Ayan. siya. Kaya binabati ko si Bin. Ayan. Hello. With heart. At si Franz. Ano? Yan. Franz. Manood ka lang dyan at mananalo ka ng limpak-limpak na salapi. Yes. Mananalo ka ng 100 millions. Okay. Ayan, babatiin na natin si Jana Gabica. Jessica, ayan sabi niya, si Rupi nagdilang anghel sa hiwalay niya din. Alam mo,
Bago pa lang sila magkasama ng loob, nagte-text na sa akin yun eh. Hindi ko nga lang pinapansin eh. Ano sabi mo? Sabi niya, nagsasawa na ako kay James Reid. Lagi nakikita ko siyang may iba na. Okay. Hindi ka makakapwede sa akin dahil taken na ako. Maghanap ka na lang ng iba. Yan. Okay. Sabi ko. Yan, may mga nangangarap pa dito. Sabi nila, siya raw ang jawain ni James Reid. Lakas mo! Teka lang. Ayan, hello kay Victor Timbang. D'Artagnan, Louis Arcillas, si Abs. Kay Zenith Gatula. Siya ba yung na-hire? Si Abs. Sir Dan. Ayan, ipapakilala ko na. Baka isa rin to sa sanhi ng hiwalay ni Nadine tsaka ni James Reid eh. Baka siya yung ugat. Pakita mo na Teka yan. lang, ipapakilala natin. Magtago ka, baka mahuli ka ni Nadine dito. Ito po ang sanhi ng breakup nila James Reid dahil pinagpalit po ni James Reid si Nadine dito sa babaeng ito. Go! Kay Tita! Ating cutie patuti! At cutie patuti! Kimpi! Esa Bala Presma! kayo dyan, di ako na isa. Ano daw? Hi, Kim! Ayan, Good syempre, morning! hello, Madrid Nation! Ayan, nanonood si Mr. Hi, Mr. and kay Mia. Hi, Mia. And syempre, shoutout ko si Abs na bagong hired Yan. sa atin. Kaya naman, unti-unti na lang. Saan lugar? Ha? Saang lugar ka na nag-apply? Ay, oo nga. Syempre, congratulations! Ayan, dami nating nanonood Salamat, ngayon. Ma'am Zenith. Wow, Ma'am Zenith. Ayan, syempre, please subscribe on our YouTube channel. Andyan, sinend ni Franz yung link. Kaya naman paramihin pa natin ang ating Albuso Club. Ayan. Halo kay Louie Arcillas, Victor Timbam. Grabe. Sabi niya, start na. Medium na agad. And then, si D'Artagnan. Si Miss Zenith, si Samir. Ayan, salamat daw, sabi ni Abs. Ayan, teka Humble lang. ka daw, sabi ni Syempre ni naman. Louie. May nagpapa-shout out. Ayan, si May Joy Placido, sabi niya, Pa-shoutout sa maganda kong friend na si Mayan. Pegoro. Mayan Pegoro. Pegoro. Ayan, Halo, Mayan Pegoro. Ayan, syempre, Master Zen, sabi wala ni... po yung load kahapon. Ayan, sa Pangasinan pala na hired si Wala pa. Abs. Later Ayan, yan, congratulations, guys. Abs. Sinagawan tayo ni DJ Welcome Kimpi. to Madrid family. Ayan. Ayan, So, huwag yung na kayo mga load magagawan nyo kay guys, James. kapag hindi nyo pa na just message us para maayos namin. Huwag niyo nang pagkagawan si James. Siri, nandito naman ang paparupin niyo eh. Ayan. So, ayan, Diba? syempre excited na ba kayo guys? Ayan, later daw ang inyong Ayan, loads. Yes. shoutout naman po dyan, sabi ni Leslie. Okay. Leslie Joy Sabay kayo. Calam- Sabay kayong dalawa. In Calamios. 3, 2, 1. Hello, Hello, Leslie Leslie Joy! Calam- Ayan. Yes. So, simulan na ba natin ang ating first game? Yes, simulan na natin ang Paki-comment hangman. naman guys kung kayo ba ay ready na. Please comment ready. Kung kayo ay resty na. Ano tong tanong ni Samir? Sabi niya, Miss Zen, pwede ba ipunin mo Thank na you yung so load? much, Louie. Ano yun? Para pag-load sa kanya, malaki. Ipunin mo yung load. Ah, yes. Talagang araw-araw. Ayan, nagbabalik siya ako ng single. Sabi niya, pa-shoutout kay Julian SF Zian. Ayan, hello. Hello. Julian SF. Hi. Ayan, sabi ni Louie Arcillas, you are so lovely today, Kimpi. Yes, thank Heart you so Wow, much. si Kimpi lang. Ayan, ready na napakalupit. sila. Kaya Ayan. naman, ilabas Sige na na, natin tara ang ating na. all-time favorite. Hangman. Hangman. Ayan, Ayan. nagpapa-shoutout. Shoutout ka na Si namin. Kenneth. Oo, Hi, Kenneth. Kaya nalulugay Jimmy's lang and kay Hello. Bean. Hi, Bean. Good luck sa iyong application. Good luck sa iyo, B. Ayan, Sana si Salamat. Franz, dito. Lulu, kay Franz, and syempre kay Esa Andrade. Hi, Franz. Ayan, na. dito, So, marami na comment yata- nyo lang, guys. Teka lang. Marami na yata nag-comment ng Pangit medium. nung ano ko eh, nung May nagko-comment din internet ng ko eh. hard. Yes, kanina sabi ni Victor, And Magtang. Samir. syempre, dahil hindi nakuha Jana. kahapon ng pot money, Oh. ang ating pot money today is worth 900 900 pesos. pesos. at kaya magpaputok lang kayo para bukas 1K na. Yung highest pot money namin dito is 1K. So, Yes. Dapat huwag niyo pala munang kinipan kunin nila. ulit para 1K ulit. So, Pagpaputok paano na nga- kayo ng sobra. Yes. Ruby
Sophie, paano nga ba nila Sok, makukuha sobra. ang pot money? Yun, kailangan mong magpaputok ng 3. Makukuha mo yung pot money. Bukas. Kaya dito, Ayun. mas okay nang paputokin yung pot money kaysa ano. Yes. Para makuha ang pot money, dapat huwag kayong magpaputok ng 3 lobo. Oo, Kasi, hanggang ano lang, hanggang 2 na balon. Yes. Uy, may bago Mawawala tayong ang audience ating or logo. kahapon pa siya. Si Franz Yes. Sakilayan. Oo, makigulo ka lang, Hi, friends. Franz. Ay, Sakilayan. kilala niyo siya. Sakilayan. Ayan, go for Go 1K, for 1K. sabi ni Jana. bagal ng Ayan, internet. feeling Wala ko akong sa nababasang internet comment. lang yon Esa. Oo, So, ayan, marami nagko-comment ng hard. Kaya naman, let's try Oh, hard. hard. Para Mm. sa ating first set. Ayan, ang ating category ay, ano ba? Places. Places. Ayan. Places with 2 words. So, ayan, and para. Boom. Para Yes. makuha ang ating pot money, Boom. kailangan Para. walang pumutok na 2 balloon. Yes. Yes. Yan, At hello, kung- Lugi, Resty Gapos. Hello. At syempre kung Sinare mo na ba? pangatlong balloon na Natin, eh, ano? ibig sabihin yan, wala na ang ating pot money. Ating Ayan, live. galingan nyo guys. So, ayan, may nag-comment na. Sabi ni Victor and Samir, Ayan, letter may isa na E. nag-share, oh. Letter E daw. Letter E. Yes. Letter E. Letter Dalawa silang E. nag-comment. Ayan, may pumutok na. Walang letter E. So, Wala isa na eh. lang na lobo. Yes, sabi ni Bean Wala and ni akong Samir, internet. letter A. Letter Bakit? A. Do we have letter A? Ayan, merong isa. Isa lang ang letter A. Sabi ni Louie Arcelias, letter R. Yes, maraming sumagot ng R. Si Samir, si Victor, at saka si Louie. Ayan, Ayan, sabi ni Meron Jessica siyang at R. ni Bean Bean. Metila. Letter S. Letter S. Guys, may pumutok ng isang lobo Kailangan, wala nang puputok. Ano? Para makuha niyo ang ating pot Pot money. money. Ayan. Sige nga, let's try letter S. Letter S. S. Ayan, may letter S. Yan. So, first Ayan, hello, letter kay R. Romel Morales. Yan. Sabi Kapatid ni Bean, letter T. Ano? Letter T. Ayan, may letter T. Letter T, meron. Ayan. Sabi ni Victor, letter O. Meron tayong letter T. Letter O. Places with 2 words. Letter O. Ayan, meron siyang Roman char. Oh. Ano? Sabi ni Rowell, Nabuhi na letter ako. P. Letter P. Letter P. Walang Walang. letter P. Letter P. Kaya So, naman, kailangan kapag may pumutok pang isa, goodbye pot Pot money na. Ano yan? Kailangan wala na kayong maputok na lobo, guys. Yes. Yan, Ito dapat si kumpleto na Len yan. Bria. Sabi Hanggang niya, matapos ang hangman. letter N. Feeling ko may Letter letter N. N. Try Sa natin dulo. letter N. Yes. Ay, Ay, hindi! hindi. Ayan, so, nahulaan Pero may niyo na ba? letter Meron N. siyang letter N. Sabi ni Jessica, letter G. Ayan, Mukhang syempre walang para letter G sa yata. ating almost sellers, flowers. Habang nanonood kayo, please heart react and like react Yes. para naman malaman natin kung sino ang ating mga active almost all Yes. Rocky Mountains May sagot daw. na si Sabi ni Samir. Rocky Mountains. Rocky Mountains. Mm. Saan yan? Sa sa Macau. Maka-tourist. Sumagot na rin Selecta. si Resty tsaka si Victor ng Rocky Mountains. Rocky Balboa. Rocky nga ba? Sige nga, try natin ng letter M ni Bean. Letter M. M. Ayan. Sabi ni Bean, M. Ilabas na ba natin? Yes. Ilabas mo na. Sige, let's try letter C. Letter C. Letter K. Letter Letter Y. Letter- And letter U. Tsaka letter I. Ayan. Ayan. Congratulations. Resty. No, Ay, si Samir pala. Samir. Sorry. Samir Ayan. Manzanil. Manzanil. Ikaw ang Yeah, aming hello first sa'yo. winner Salamat. today. Ayan. And syempre, pwede pa kayong manalo and marami pa kayong chance para manalo dahil marami pa tayong games. Oh. And para sa ating next set, anong gusto nyo? Easy, medium, Or or hard. Kanina nakita ko maraming nag-medium. Ayan, si Victor sumagot ng medium. Medium. Ayan, sineshare na ni Franz yung
yung ating Oo. live. Grabe, marami na mo Very makakakita supportive sa naman ano si natin. Franz. Siyempre, tropa ko yan eh. Siyempre. Sabi ni Samir, easy. Sabi ni Jessica, ni Victor, Sabi ni Medium. Bill. Sabi Si rin ni Bill, Bill, medium. medium. So, Iba talaga pag inspired, laging Laging nananalo. nananalo. Sino ba inspired? Si Samir. Samir. Sino inspiration mo, Samir? babati ulit kay So, Julian Zane. Zane Ayan, ba to? hello. Ayan, Ang mga ayan. nag-share sa atin ay si Samir Manzanilla. Ayan, keep on sharing lang, guys. Yes. Para Samir dumami ang ating Manzanilla. Albus Hatters. And then, syempre, abangan nyo po ang ating merch Ito dahil yung mga unti-unti na namin inaayos yan. Ito yung mga Yes, nag-share. oh. hintayin niyo ang Si Samir merch. Manzanilla, Franz. Ayan, maraming Secular. sumagot ng Secular. medium. Medium. Kaya naman, let's try medium for our Ako na second ang category. single. Ito ay... Ano ba yan? Books and movies. Feeling ko lalamang na naman si Samir dito, Oo nga. ah. Pero guys, hindi na pwedeng manalo si Samir dahil once Yes. ka lang pwedeng manalo per game. Ayan, Kaya sabi kung ni sa Samir. tingin nyo tama yung sagot ni Samir, copy-paste yun na. Copy-paste. Eto, mo, sabi ni Samir, yung mga nangihingi po sa akin ng load, Sa nanay ko po napupunta yung load. Kaso, Wow, bait Ayan. mo So, ng may bata. mga nagre-react guys ng heart and like, kaya naman kayo rin. Pindutin nyo na yung heart and like button. The Hunger Wow, Games. may sagot na si Resty. Try natin nga ang letter E. Letter Sabi ni E. Bean, letter E. The Hunger Games nga. Oh. Places yun, ah. No, it's books and games. Diba Ay, hindi. Books and movies pala. Sabi Wow, ni si Zen Resty. Gadula, Galing, sana ah. pwede rin ako manalo. Yes, pwedeng pwede. Ay, si Resty. Resty. Pero let's input letters muna, Muna. kung ano nga ba to. Kung Yes. The Hunger Games nga pa to. Try natin yung letter N ni Bean. Oh, try nyo na. Yes. Letter N ni Bean. And sabi ni Abs, tsaka ni Bean, letter T. T. Letter T. Sige nga. Sabi ni Ayan. Victor T. And Bang, letter N. H. And letter H. Si Samir naman, letter R. Letter Letter- R. And Parang letter tama S. na nga yan. R and S. Tama na yan. Alam ko. The Hunger Games na. The Lover's Book may sumagot pa. Wala The na. Secret Book. Hindi siya books. Ayan, halo-halo kay Jerverb Espinoza. Gerberb. Oh, Jerverb. Ano mo si ano? So, yan. So, ano pang letter? Ayan, sabi ni Bill, letter S daw. Meron Meron ng na. letter S. Ayan, sabi natin ng letter A. Letter G. Letter U. And letter A. Yan, congratulations, Resty Gapus! Ibang-iba na. Ayan. So, syempre, Okay. congrats sa ating second winner. Marami pa tayong games and may third game pa tayo. Yes. Anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Mamili na. So, Mamili na kayong lahat. mamili na kayo easy, Pasok, medium, Mama. or Ano nangyayari hard. sa'yo? Ginagaya lang kita. Ayan. Gagayahin Ano kita. sa club? Mamili Okay. lang kayong lahat. Ako naman gagaya. Ayan! So, may mga Ayan. sumasagot na. Easy daw. Ayan, sabi ni Samir, Robin is watching. Hi, Robin from Boracay. Ayan. Sino From si Robin? Boracay. Hi, Robin. Hi, Robin. From Boracay. Sabi ni wala akong comment section. Feeling ko Walang sa ano mo comment yan, section. Esa, sa internet I-restart mo. connection. Saan mo yan? I-refresh and restart. Sa internet mo yan. Sana all daw. So, let's try easy. Marami Ayan, nagsabi Jackson na. Salomon. Isingan muna natin. Halo daw. Hello, Hi, kay Jackson. Hello, Mr. Jack. Ayan. So, easy. yan, para sa ating third set, ang ating category ay oxymoron. Ayan, ano nga ba oxymoron? Pagbabalik ang oxymoron. Rupee. Kasing kahulugan. Ayan. Ayan. Kasing kaulugan in Tama. Tagalog, kunyari black, white. Ganon. Di ba? Di ba Oo. ikaw Black, nag-explain natin? white. Basta, Ayan, isang, lalabas na. isang sentence siya na, ano? Tama ba? Lalabas na ang League of Legends mobile bukas. Oh, 22. yay! Kaya Wow. naman, Kaya naman, maglaro inabangan tayo namin lahat. ang aming Oo. Kaya naman, Inabangan inabangan nila namin dito. ang mobile Yes, sa sinabangan cellphone din namin bukas. yan. Bukas na talaga. Yes, Seryoso? January 22, 2020, Ayan. lalabas po. ang Sabi ni Mobile Legends. Esa, slow
slow, fast. Slow. Pass. Or fast, slow. Pero syempre, bago Maging natin muna sagutin, ng let's letters. put letters muna. Sabi ni Jessica, letter S. Sabi ni Si Victor, Victor, goodbye, Mobile Legends. ML. Oo, feeling ko maraming Mas mag-ano ng magana LOL. ng LOL. Hindi siya slow, Hindi fast. siya slow, pero fast. meron tayong S. Ano? Ayan, Fineness. nalolo kay John and Gabriela. Sabi Hindi siya ni... pwedeng fineness because isa lang ang ating S. Yes. Sabi ni Jerverb, fast, slow. Hindi rin siya hard, soft. Hindi rin siya Hard, slow soft. and fast. Pwede Sabi yung ni fast, D'Artagnan, slow. easy, hard. Baka ano yan? Sige nga, Easy, nag-iinput hard. ng letter si Samir. Let's try letter Letter A. Hindi, feeling ko ano Ah, yan. hindi siya fast, slow. Ayan. No, And no, then, wala nang syempre, pot dahil money. may pumutok ng lobo, goodbye pot money Kaya, na tayo, pag-uhula ako, guys. parang ano yan, lost. Lost. And tomorrow, ano siya, worth 1,000 pesos Ayan na, na. may darating pong isang master. Ayan, nalolo kay JM de Guzman. Ayan, so Hello, shout out Master, sa ating sa ating- kabilang ako composer, Kenneth Ibanez. Sabi ni JM, fast move, but wala tayong letter A. Si Victor, Fast best move. tour. walang A. Fast move, wala O, tayong kung gusto nyo ng ano. O, i-input na yun na. Pero may O. sumasagot ng push-pull. Sige nga, let's try letter P. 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 Ay, Ayan, Ay, hindi siya push-pull. Wala nang pot money, no? Yes, Wala wala na. na. Bukas ang ating pot money is worth 1,000 pesos. Baka easy. Wow. Easy hard. May 1K na Hindi rin bukas. siya best poor kasi wala tayong letter Best P. poor? Baka O. I-comment nyo na yun. Wala Ayan tayong po yung letter bye. P. Ano po, sir? Bye, Napakalapit. Kenneth. Ayan, sabi ni Samir, letter E. Letter E. Letter E. Wala rin yan. Ayan, it ends with letter E. Ano yan? Post? Ano kaya ito? Let's try letter R, Char. Rose? Sabi ni Louie Arcillas, letter U. Letter U. Letter U. Mm. Si Samir naman sabi niya letter L. Walang letter U. Try natin yung L. Ah. Letter L, sabi ni Samir and Ayan, Victor. meron siyang L. Yan. Ah, hindi siya rush slow dahil nasa dulo ang letter L. Mag-input pa kayo ng letters, guys, for more chances of winning. Ayan, sabi Hindi ni siya pwedeng rush Kasi slow. may E. Sabi May ni E nga eh. Hindi Samir, siya rush. letter I. Letter Letter I. Letter I? Ayan. yan sabi Rice. Sabi ni Victor, Yan na. letter R. Paul. Sinabi na namin, bala kayo dyan. Tama ba? Paunahan. Rice and... Fall. No, hindi siya fall pala. Ano Huwag siya? kayong Sabi ni paasa. Wala Victor, ay, tayong walang E. letter. Walang letter. Rice and A. extra. Letter A. Sabi ni Ayan, Victor, nalulunod letter kay, R. Maria Janica Zacaria. Sabi ni Samir, wise fool. Walang R. So, Rice hindi siya fool. rice. Ano siya? Sagutin nyo natin. Ay, Wise. Sumagot si I-copy-paste Samir, nyo na yung sabi niya kay wise Samir. fool. Ginaya na Wise. ni Victor. Sumagot si Victor. Sige nga, Wise let's try. fool. Oh. Ayan, letter Wise F. and fool. Si Victor. Si Victor ang sumunod kay Samir. Letter F. Galing. And letter W. W, Ayan, paano yung W? congratulations. Ganito ba ang W? Congrats! Congrats, Ayan, Victor kay Timbang. Ikaw ang ating third winner. Sabi ni Franz, sana Victor all. Magtimbang. Sumagot ka rin kasi, Franz. Sana all. Oo nga, Ano sumagot ba ka. sabi niya? Sana all. Sana all daw. Sana all. Franz, Pero kung syempre, wala kang don't ginagawa. worry. Marami pa tayong games and you still have chance. Ito para ang advice ko kay manalo. Franz. Franz, kung hindi mo pinaghihirapan ng isang bagay, hindi mo siya makakamit. Oh. Oo, kaya manood ka lang palagi para malaman mo kung ano mga strategies Ini-stock ka na nila. ni Kim, oh. Hindi ko Ayan. kasi siya maalala. Yay, may load na naman daw si Victor. Ayan, congratulations sa ating mga hangman winners. We have Samir Manzanilla, Resty Gapos, and Victor Timbang. Ayan, napakagaling nyo talaga. Walang kakupas-kupas ang galing nyo sa hangman. Kaya naman huwag tayong alis dahil meron pa tayong Words Matrix. May clip na naman si So, Rupi yan, Payong para Rupi. sa ating ano, May clip na naman si Rupi Payong Rupi. Ayan, halo kay Mr. Jason Medyo hindi de ko na-gets. Guzman. Rupi's syempre, words of guys, wisdom. para sa ating Let it be. second game, Words Matrix ang ating category Category ay ay types of natural disasters. Ay!
Okay, Ayan, and so... syempre, ang rule dito ay kailangan kapag nahulaan nyo na kung ano nga ba yung types of natural disasters, kailangan kasama ang row and column. Yes. Kung saan nyo nakita ang first letter. Tatanungin ko sila. Yes. Teka lang. Gusto nyo ba magkaroon kami ng segment na payong Ruby? Ako ang magpapayo sa mga problema nyo. Ayan. Syempre, go sila dyan. Yung payo na alam nyo walang patutunguhan. Sabi ni Resty. Earthquake K1. Do we have earthquake? Do we have earthquake? Earthquake K1. Earthquake K1. So, Mami. Sabi naman ni Samir, hurricane. Hurricane 10E. Meron ng pa tayong earthquake. Sabi ni Resty, tornado. Ah, sabi ni Jessica, landslide. J8. J8. Landslide. Landslide. Hindi siya landslide. Hindi daw siya landslide. Ayan. Sabi ni Resty, Papipiga utak niyo dyan. tsunami daw. Tsunami. Sabi Tsunami. ni L11. Resty. Kanina sumagot si Oy. Samir, hurricane. Yes. Meron ba break ups? Hurricane 10E. Meron ng hurricane. Yes. May nakita ko dito, break ups daw. Break ups. Tornado. Do we have tornado? Merong Tornado. Merong Si tornado. Resty, tornado 5B. 5B. You know, Sabi ni Jay at Guzman, volcanic eruption. Eruption. Do we have? Ayan, halo kay Vince. Hi, Mr. Ayan, Alvin. Kuya Alvin. Hi, Mr. Sino si Alvin. Kuya Alvin? Si Mr. Alvin. Sabi niya, Sabi niya, payuhan mo ako, si ako, Erin. si Rin. Sige. Ano may papayo mo kay Ano Mr. bang Alvin? problema mo? Ashfall. Ano Hi, bang problema Tatur. mo? Bagong audience. Kaigan. Ano nga bang iyong Ano nga ba yung problema? Ipaki-comment Yes. lang yan, susolusyonan natin ngayon. So Mag-message yan, kayo sa meron pa kanyang tayong Facebook apat page. na natural disaster. Yes. Ano pa? Meron pa tayong Wildfire. Do we Apat. have? Ha? wildfire. Sabi ni K11. Dear Danyan. Yes. K11. Ba't hindi ko siya makita? Na nagko-comment Meron dito. pang tatlo. Yes, meron pang tatlo. O si GMD Guzman nanonood. Hello! Yes. Mahirap Kaya yung tatlong to. May anong artista yan, GMD Yan, Guzman. sabi ni Samir, mudslides. Binabati ka Meron ba? namin, Yes. JMD Guzman. Sobrang sabisi mong artista, nakakapanood ka pa dito. Avalanche. Meron Sabi ba? niya. Meron. Ayan, sabi ni Samir, Avalanche 5J. Typhoon daw, sabi ni. 1, 2, Ni 3, Samir. 4, Wow. 5, 6, 7. So, isa na lang. May nanalo na ata eh. Isa na lang. Avalanche, sabi ni Samir. Meron ba nun? Yes, Avalanche ba sa meron. atin? Yes. Avalanche. Sasagot? Di ba Yes, yun? meron. Yung pag ano, Guys, pag sumagot kayo dito, kailangan kasama ang row and column kung saan nyo nakita ang first letter. Yes. Parang si Tatur kanina nagsagot siya pero walang row and Teka, column. So, yung hindi siya Avalanche, di ba considered. sinasabi yan pag malapit na mag-12? Avalanche Hey guys! na. Avalanche! Ay. Tukso! Bakit Okay. tukso? Iwan, Iwan. tukso. Diyan, gabi ka. Ay, ano nakita na may winner na kasi tayo kahit na mahulaan niyo pa yung last word. So, meron na lang kayong 30 seconds. Kung Ayan, kaya niyo meron pa siyang pang isa. Kung kaya niyo pa siyang abutan. Meron pang isa. Abutan, char. May inchik po dito. So, ano na? Hindi niya po alam yung pronoun. Feeling ko hindi nila makita yung isa. Hindi ko alam yung tamang facing. Ayan. Para daw mata. Mata. Eh, di siya, ano? Parang Char tsunami. lang. Mata! Sounds like Sounds like mata. Cyclops. Char. Cyclone. Cycling. Okay, so last No. Ayi. 5 seconds. 5, 4. 3, Ayi, yung pangalan. 2, Ayi, mata daw eh. 1. So, ang ating isa pang natural disaster ay ano nga ba? Cyclone. Ayan, cyclone. Sayang. Andito nga Sumagot ako. si Samir. Ay, umabot si Samir. Yes. Pero siya, okay. Umabot siya.
So, meron na tayong winner para sa ating words matrix. Sino ba ang may Yes. pinaka-highest Sabi ni score? Daisy, clue. Binigyan ko na ng clue. Clue. Cycling. Daisy David Lacno, bagong Ayan. audience. Congrats sa ating mga sa ating nanalo. Congratulations! Congrats Sino ba sa ang Word ating Matrix. winner? Yes. Shoutout dun sa mga mabubuting nagpapaano yung tattoo for a cross. Diba? Yes. Galing ng mga yun. Oo, para bang donate nila yung Para sa pang-donate sa ano, Taal. tapos Sa magbe-benefit Tal din sila. Victims. Matitigil na yung tattoo shaming. Diba? Yes. Oo. Ang galing nun ah. So, yan. Sino ba ang ating winner? Congratulations sa ating winner sa Word Matrix. We have walang iba kundi si Samir Manzanilla. Yeah. Congratulations, Samir. Congratulations. At paki-PM ang iyong number. Yes. Kaya naman, sa mga nanonood pa dyan, wag muna kayong aalis. May dalawa pa tayong games. Ito ang susunod, ang ating movie Serye. Ayan. Halo-halo sa ating bagong viewer. Sabi niya, first time na si Daisy Ah, David yes. Hi, Lacno. Daisy Halo, Lacno. thank you for watching the Thank you for Amazon watching, Club. Daisy. So, yan. Para sa ating third game, paano nga ba laruin to? Huhulaan nyo lang ang title ng movie na ipinapakita ng 4 na litrato dyan sa inyong mga screen. Ayan, Ang guys. genre ay thriller action. Thriller action. So, Thriller action. Wow! Action. Okay, so Action. sumagot pa kayo, guys. Input lang kayo ng inyong Sabi mga ni answers. Mr. Jomar tsaka ni Lucy. Victor Lucy. Train Ayan, to sabi ni Busan, Samir, sabi Train ni to Samir. Busan. Siya Sabi ka ako na ng single, Lucy. Ano nga ba yan? Comment. Ayan. So, pwede na ba nating ilabas ang tamang sagot? Ang Sige. tamang sagot ay... Lucy! Congratulations, Mr. Jomar Solomon. Ikaw ang aming first winner. Yes, may Ayan, sinasabi sabi si ni Tatur Tatur. Fox. Sorry, Sino si sorry. Tatur? Maraming salamat. Pa-shout out po sa mga Baliwagenyo. baliwagenyo. Ayan, halo-halo sa mga Halo-halo. baliwagenyo. Ayan, alam ko yung Lucy na yan eh. Ang alamat ng USB. Alamat, naging USB lang siya. Grabe. Yung Oo. ending eh. Volcano. So, Ang alam meron ng sa ano USB. tong ano yun? Velocipastor. Sabi ni France. France. Late na ako. Sabi Hindi ni ko nababasa. Jenny. Hi, Hello, Jenny! Jenny Remo. Meron pa tayong art And syempre attack. kay Nathaniel si Toy. So, meron pa tayong second movie. Oh. Ayan ang ating genre ay. Hi! Hello! Hi, Nathaniel, Jen de Guzman, Jenny Remo. Kain po, namimiss ko ang pigar-pigar ng Ayan, dagupan. drama. Yes, Hoy, masarap ang kami rin. pigar-pigar, Namiss ko rin diba? yung pigar-pigar. Oh. Sa Kalasyaw. Ano ba ang pigar-pigar? Yung Sa ba yung uson. pagbasang-basa? Ano Hoy, yun? panoorin niyo yung Marriage Story. Ibibigar, Sabi ni bigar mo. maganda ba yun? Meron din sa Marriage Netflix Story. ba? Ayan, sabi ni Nathaniel, pa-shoutout po, Nelian Salvador. Yan, halo-halo, Yan, Nelian hello. Salvador. Hello! Ayan, batiin natin siya. And 3, 2, May iba na naman dito. Hello, hello, Nelian Salvador! Malapit daw sila sa Uson. Little Women, sabi ni Meron Samir sa Netflix, Manzanilla. sabi ni Samir. Ah, Tingnan ko talaga? nga yung Malapit mamaya. kayo. So, sabay tapwak kayo. Ayan, drama ang ating second movie. Spotlight. Bida dito lalaki. Little Woman, Spotlight. Sparklight. I'm a sparklight. Light. Midsommar, Ford v Ferrari. Ano yun? Ano yun? Si Rocketman. Irishman. Drama to drama. Matanda na yung bida. Si ano yung The bida yan eh? Irishman. The Action Last star. Summer. Starts Action with star letter. yung video dyan. Starts- Action star yung video Starts dyan. with letter. Starts with letter G yung pangalan ng bida. Video dyan. Action star yung video dyan. Ayan. Ano da? Ano? Action Ano? star na yung bida. Ang tamang sagot ay Hindi siya The Irish. Hindi but siya the may Irishman. Hindi rin siya the Hindi farewell. rin siya The Farewell. Pero may The. Disinfectant. Yes. Sabi ni Disinfectant. Roma. Sabi ni Abs Roma. Yan, yan. The disinfectant. Sige. Dahil gusto namin Hindi makuha siya nyo Ford yan. v Ferrari. Wreck-It Ralph. Binigyan ko Drama na hindi siya.
Binigyan ko na yun. Drama editon. Editon. Kaya sabi Gusto nila ko yung editor. the assistant. Hindi. Meron. The disinfectant. Ano yung disinfectant? Ano ba to? Ang bida dito si George Bawa. The Luna. art of Assistant. self-defense. Hindi po siya. Hindi. Pag narinig niya Two sinabi words ko, lang, 2 words. galingan nyo na. Yeah. Basta nandun yun sa word ko, pag bari-baliktarin nyo na lang. The resistance. Ganon. Disinfectant. Resistance sa akin. Na-disinfect. The disinfection. Okay, The so, remnant. last 30 seconds. Ayan, sabi niya. 30 The seconds, night. guys, ha? The night. Pagpatak. Ayan, napakagaling. Ayan. The Descendants, sabi ni Samir. So, ilabas na natin ang ating second movie. Ito ay... Bye. The Grudge. The Descendants. Maganda rin yung The Covenant. So, Maganda yung yan. ano? Congratulations, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming Second winner. Yan. So, para sa ating Last set third na. and last set. Oh. Ang category natin ay Ano? fantasy. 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 Isa pa. Magaling ko yung actor na yun. Fantasy. Alam nyo ba yan? Okay, gagahin The mo ako. Descendants Gayahin mo of ako. the Gagahin Sun. din kita. Dali. Oh, Hindi, okay. The Palit tayo ng Descendants. boses. Aka na. Sabi ni Saan Preston, ang galing The yun? Descendants of the Sun. Sabi ni Preston, The Descendants of the Sun. So, ayan guys, fantasy ang ating third Shazam. genre. Aladdin. Ano to? Sabi ni Franz, Aragon. paano ba to? Sakilayan? Sakilay. Sakilayan. Ano, Franz the Pogi Aragon. yun. Hindi, ano yan? Makikilala nyo to. Ano yan? Franz the Pogi. Aragon. Sabi niya, Shazam. Ano yan? Yes. Ang dami na sumasagot. Shazam. Dan yan. Ano ko yung title Mary yan? Poppins The Returns. blue So, kwek-kwek. The blue kwek-kwek. Oh, blong kwek-kwek. Opo. Hindi meron ano. na po. The Ano yung Bio gamot, Blue. yung ininom yung gamot na Advil. papanangay na Advil. Sorry, color green yung Advil. Guys, masakit ba? Guys, masakit ba Ilabas sa... So, ilabas Masagot na na, natin Ineng. ang ating tamang sagot ay... Ay! Aragon! Ayan na, Ang galing naman ni nanalo ka na, Franz. Franz! Parang swerte na yung sinabi mong Franz the Pogi. Sabihin mo. Ayan, ikaw ang aming Siya third nanalo? winner. Siya nanalo. Patay Sa tayo kanya. dyan. Ayan. Okay. So, tapos na ang laban. Nanalo na. Meron na tayong winners. Kompleto na, Ayan, guys. congratulations! Oo nga, paano nga naging... So, yan, sino ba ang ating winners para sa ating movie Parang series? filter ng movie. Ayan, congratulations sa ating movie series The Jungle winners. Wow, nagbabalik ito Congratulations, Jomar Solomon. Siyempre, ang laging nananalo sa Samir Manzanilla. At ang ating first-time winner, Franz Sakilayan. Kaya naman, Masarap Franz, talaga mananalo. paki-PM ang iyong number Manalo sa pala, aming mananalo Facebook ba naman? page. Sabi ni PM ang Samir, number. hi Ayan. to Naldi Naldi Servas Servas. from Zamboanga. Yes. Hello, Miss Naldi. Eto guys. Miss ba siya? Kung gusto nyo Hello. magpapayo, Ay, Mr. pala. Ito. Ayan, hello. yan. I-comment nyo lang kung anong problema nyo. Papayuhan ko kayo ng malulupit. Isang sentence lang. Matatauhan kayo. And syempre, speaking of Zamboanga, we are I-comment hiring lang sa sa aming baba. branches. Dito Yes. pala, sa Kaya gilid. naman, si Manila, Pangasinan, Cebu, and Davao. At syempre If sa you are interested, Ayan, sabi ni... apply na. Quezon City. Dapat may reviewer. Bakit may reviewer? And Reviewer? syempre, guys, abangan nyo aming bagong office sa QC. QC, yes. Eto, paano maging malapit mayaman? na yun. Ang galing mo daw, friends, sabi ni Vin. Tropa yan. Tropa yan yun eh. Paano maging mayaman? Sama-kasama ni Heist. Ay, ang galing So, na ayan, sagot. meron pa tayong Boom. fourth game. Ito ay ang Art Art Attack. Ayan. Mahuhili yan dito. Nako-congrats siya eh, oh. Congrats, Franz. Sana makabisit ako sa QC branch nyo. Pwede ka. Pwede kapag na-open Mag-apply na ka siya na sa rin. Meet. Pwede ka naman makabisit doon kasi kaso wala kami doon. Yes, pwede mag-apply ka na rin. And Dito then, ka kasi. syempre, para sa ating Art Attack, kailangan nyo lang hulaan ang song title ng aming dinodrawing. Syempre, isama nyo na rin ang
first line ng Yes. kanta. Hindi ano po eh. Yes, pwede ka Ayan, bang mag-join sa Art Shandel Attack. Lumibaw. Pwede And pa. sabi ni Sino ni si Dear Shandel? Tanya, si Sean. Good Sabi luck. ni Dear Tanya, good luck sa mga mag-exam ng civil Oo nga service. Good luck Ayan, sa inyo, good luck. guys. Ito, teka lang. Si Shandel ata yung tumingin kay Vin daw eh. May tumitingin daw sa kanya maputi. Oo. Si Shandel ata yun. Shandel, tinitingnan mo ba yung applicant dyan So, kahapon ng ayan, umaga? syempre, Ang ganda ating niya kasi. category ay Sino? Si upbeat. Vin. Hindi mo pa Kaya nakita. naman, simulan na natin Sure ang ako, ating maganda Art siya. Attack in 3, 2, Two, Nung one. pumasok siya dito, pinagkaagulan ng mga lalaki. Sige naman, lang, no? ako naman. Proud na proud ano, ka. Relax lang eh. Uy, nagdodrawing na si Kimi. Sabi, sige, magkaguluhan nila yung girlfriend ko. Alam mo namang maganda Alam ko naman yun eh. sa akin siya Siyempre, alam ko uuwi. naman. Ganun. So, ito, meron akong Hindi one ako word. mag-lolo. Oo. Sa mga nanalo kanina, pwede ba kayong mag-join dito sa Art Attack? Ayan, basta sa per game, isang beses lang kayong pwedeng manalo. Yeah. Ito na, ang ating category ngayon, upbeat. Nagdo-drawing na si Kimpi. Ito, hindi makamove on kasi maganda yung Sus ko. girlfriend. May drawing na yun eh. Dali lang naman yan. Wow, chilo. Ayan guys, so paano ba manalo Ay, dito? nagdo-drawing ka na, ano? Kailangan Bago maka ulit 3 yan. points ka. Ayan, so 3 winners tayo. 3 winners tayo, ayan. Papunta ako dyan soon, sabi ni Dear Tanya, pag-ihatid na namin kuya ko sa airport. Okay, Huwag ka so na, bisita huwag ka ka lang na. dito. Huwag daw. Huwag ka na. Paano yan pag nilibre niya tayo, hindi pa din? Sige lang. Kaya guys, ayun nga, sabi ko 3 points sa 3 winners. Ayan. 1 point sa first line, 1 point sa title. Sa mga bagong audience dyan, Kanta. kanta to guys ha, kanta. Kanta to guys, kanta. Kanta to. Upbeat songs. Photograph. Hindi. Ayan si Abs. Sang branch ka, Abs? Makati, Pangasinan, Hindi Cebu, siya or Davao? photograph. Sinito daw. Chinito. Lahat po ito English guys sa upbeat po. Tapos, kailangan yung hulaan Hindi ng siya first line at Netflix. title. Heaven. Angel. Frozen. Photograph. Hi, Bean! Ayun pala si Bean. Hindi. Magic. Magic. Capture. Hindi. Hindi daw. Sino yung nagka-capture? Sino yung nagka-capture? Ito Police. yung mga nakakairita eh pag sa Hollywood. Police. Ayan, so capture. Police. Photographer. Hindi. Si ano yung other term of photographer? Maniniyot. Ang galing, ang galing. Ang galing talaga. One word. Pagka mga ganun, Sino nasa yung natin si nagka-capture? Ruki. Hindi yung photographer. Meron pa. Oo. Kanta yan ni Lady Gaga. Cameraman. Oh, bilisan nyo na sa pagsagot. May camera siya, pero hindi siya yung photographer. Yes, kanta ni Lady Gaga. Oh, pangalawang clue na Hindi yun. photographer DJI, sabi sa'yo. tawag. Hi, Bin! Hindi Dapat siya bumalik ka ulit cameraman. dito. Balik pa yan. Sigurado ako. Napakaganda mo, kaya pinagkakaguluhan ka Ayan, si kahapon. Franz. Sabi niya Ang paparazzi. swerte-swerte Ang galing ni naman Rupert. yun. Paparazzi. So, ano ang first line ng paparazzi? Uy, ang galing, paparazzi! Hoy, hulaan niyo naman tong akin. Lagi kayong ikim eh. Paano yung pag wrong spelling nga? I-char ba na? Okay, understood na daw. Ang lakas mo, France! 1 point, France! Ano ang ating first line sa paparazzi? We are the We are crowd. the crowd. Sabi ni So, Samir. hindi. Ang tawag dito sa... Hindi tama spelling mo, Franz. Pero Pero understood. understood na kasi wala na tayong oras. Pero okay lang yan, guys. We are the crowd. We're coming out. Coming out, sabi ni Ronnie Basa. Okay, so congratulations kay Samir. May 1 point ka na din. Ayan. Hindi, totoo Meron nga, ako ulit, Bin. one Ba't di ka nagpakita? Di ka nababalik? Friends, sa Kilayan, di ko pa alam yan. Di ko pala alam yan. Ayan. So, pangit kasi mag-drawing si Rupi. Pangit kasi mag-drawing. Tawag dyan. Pangit kasi drawing mo, Rupi. Needle. Ayan. So, Yan, meron ako. Yan, one word one ulit. word. Parang equal Tama sign naman, yun Jay. ah. Anong tawag dun? One word. Ayan, si Samir sabi niya sometimes. Sometimes. Ang galing. Ano ang first line ng Ang galing-galing, sometimes? guys. Sometimes by Britney Hindi ko to Spears. tatantanan. Pag di nyo nakuha to, napaka... Another 1 point, Samir. Sabi ni Ronnie Basa napakalayo ng Road. level ng utak nyo sa utak ko. Eto, meron akong Ayan. meron akong Broken ba yan? legs lang. forward. Hindi. Ano ba yan?
Alam ko first na! line. Ayan, sabi ni Samir. Isipin nyo, damit yan. Ang galing naman ng May baka may nagsasagot na ng lyrics. You tell me you're in love with me. Sinong singer ng sayo? Samir. Si ano? Si Lalaki. Bon Jovi. Lalaki. Hindi si Bon Jovi. Hindi, lalaki. Kaka-concert niya lang dito last year. I thought that I've been heard before. Yan, tama. Tama si Victor. Tama si Victor. Ang galing. Hindi man lang niya sinagot yung pero nakuha niya. 1 point, Victor. Yung title, i-comment nyo. Oh, sayang yung another 1 point. Sinong singer ng sayo? I thought that I've been here before. Ay! Sama si Victor. Pero inulit ni Victor. So, I thought that I've been... Ay, mali. Mali si... Mas tama si Bean. Mas tama si Bean. Sabi ni Victor kasi, I thought that I've been here before. Sumunod, I thought that I've been hurt before. Sabi naman ni Bean, I thought that I've been hurt Ayan, before. meron akong forward. Bean Metila, 1 point. Forward. Pag na-hire to si Bean, kinabukasan, guess na agad yan dito. Oh. Hindi pwede. Pwede? Kahit sa live? Ayan, si Kita. Jessica, sabi niya, Too little, too late. Ano 1 ang point. first line? Too little, Ano ang too late, first ng line. Too little, too late. You tell me you're in love. Tingnan natin, meron ba yun? Sometimes. You tell me you're in love. Panalo na pala si Samir. May first winner na tayo. So, ito, meron akong 3 words. Come with me. Come with me. Shout. Hindi. Come with me. Scream daw, hindi. Scream. Anong tawag sa kanya pag hindi niya mabuhat yun? Sa siyang Galing. bodybuilder. Sounds like yung weight ni Bean. Char lang. Malapit na. I guess so. Wait. Ito, meron Wait, in akong my 3 words. Barbell. Carry on. Nakanta na namin yung tamang sagot. Ayan, wait. Tamad, sabi ni D'Artagnan. Come with me, stay night. Yan, tama man. Too little too late yung come with me. Wait, sino yung nauna dun? Wait daw, wait. Sumunod kay Meron akong 3 Samir. words. Si Jenny Remo, 1 point. Wait in my name. Wait daw. Ayan na, 3 words. I don't know what it is that you've done to me. Pero nanalo na si Samir. So, pwede nyo nang i-copy-paste. Pero ito, si Jessica, check natin kung tama yung sagot niya. I don't know what it is. 3 words. Kulang yung kay Jessica. Yung Meron buong kanta, I akong don't 3 know what it is. words. Chu-chu-chu-chu-chu. No, thank you is what should said. I should be in bed. Ano to? 3 words, 3 words. Week! 3 Kompletuhin yung... words. I-copy-paste na yung sagot ni Samir. Ano yung I don't know what is? Hindi ko alam. Coolerns. 3 words, 3 words. 3 words. Kay Wala bang Kimpi. nakakahula? Ito, pagsamahin nyo tong dalawa. Pagsamahin nyo. Pagsamahin nyo to para mabuo nyo to. 3 words. Ayan na. Ang galing nun. 3 words. Ronnie Basa. Sige, check natin. Pagsamahin nyo to. Yung title. Okay. After ni sis, Ronnie Basa, 1 point. Yung clue. Ito yung clue. Hindi siya lost in you. Lost ito. in you. Di ba may ano? Ayan, sabi rin ni Ronnie, I don't know what you've done Lover, to me. hindi. Di ba yung bag ting siya? So, ting. Kulang yung sagot ni Pagsamahin Ronnie. niyo. Ano yung panalo? Isa pa lang. We could leave the Christmas lights up till January. Ano to? Di ba Lover. ang bag Lost in belong you. siya sa ano, things.
Thanks. So, wala pa nakakakuha ng tamang So, things week. Things ano. I don't Ayan, know what si it Samir. is. No, Nothing on you. Pero nanalo na si Samir. So, ikapit. Ayan, si Jessica. 2 points. Nothing on you. Anong first line na Nothing on You ni? Sino kumanta niyan? Bruno Nothing Mars on ba? you, babe. Nothing on you. You know Nothing you feel on where you. I'm coming from. Ayan, si Samir. Ayan, si Beautiful Samir. girls all over the world. Nothing on you. Ayan, nag-focus sila. No? Di So, pa ayan, nag-appear. meron ako. Di pa. One word. Isihan lang natin mga best. Ulitin mo, Jessica. Ano ang, ayun, nanalo na kasi si Samir, kaya hindi na pwedeng i-consider yung sagot niya ng first line ng Nothing on You. Bakit kulang-kulang yung mga sagot nyo, guys? Beautiful girl all over the world. Ayan na, madali lang. One word. Yung week. Ito ano to? L-O-B, hindi. Kulang yung sagot mo, Jessica. Ano Tama tawag yung dito? sagot ni Samir. Yung pinanggagawa. May Kompleto. sagot na. Pinanggagawa at nagiging munggo Beautiful to girls all over the world. Sabi ni Ronnie Basa, eh. girls. Dessert daw? Ronnie Basa, Tama si Jessica 2 points. Saan? Beautiful girls all over the world. Ay, yun pala, nauna pala si Jessica, sorry. Ayan. So, panalo na si Jessica. Siya na ang ating second Ayan, winner. so, sumagot si Samir. Ang sumunod na sumagot ng dessert ay si Jenny Remo. Ano ang first line ng dessert? Dessert. Ayan, sumagot si Bean. They can imitate Si you. Sino lang Jenny singer Remo. dito? Hindi ko alam eh. Jenny tsaka si Bean. Tapos si Bean. Ang clue dito, nagiging munggo to. Nagiging munggo. Ayan, they can imitate you. So, Bago siya maging munggo, ano muna siya? So, ito, isang meron winner ako. na lang. Bago daw siya maging monggo, sige go. Ano muna to? Meron akong 2 words. Ayan, 2 words. So, ito, update lang. Ang ating unang nanalo si Samir. Second winner natin si Jessica. At syempre, Oh guys, quick update. blanco pa yung third winner natin. Sprout daw! Ayoko na sa bahay, tataba ako dito. Sid. Sid! Yan, isang klaseng seed siya. Sprout! Sprout. Sprout. Yung baby pa siya. Paano to get? Ito, Seed! Tama. 2 words. So, siya yung katunog nito. Katunog siya. Ha? Talaga? Ito na lang. Ayan, meron akong 2 words. 2 words. Growth. Need. Ayan. Sige, meron pa tayong 3 minutes. Go, guys. Ayan, 2 words. 2 words. Bead. Need. 2 words. Hindi nila alam. Ayan na. Bean daw, bean. Na. Tama na. Leaf. Meron Anong tamang akong 2 sagot? words. Together. Ay, na! Together! Oh my God! Together! Dahil sa tuge. Ah, Tuge. ito, 2 words. Ay, nako. Wed. Leave. Sunday morning. Sabi ni Ronnie Basa. Sunday 2 morning. words. Yeah. Yeah, sabi ni Jenny. Together. Anong sinasabi niyo kapag uwi na kayo? Oh, pag-uwi na, bye. Ay! Ako. Ako'y pauwi na. Hoy guys! 2 minutes na lang. Dalawa pa lang yung winner natin. Winners. Anong Si sinasabi niyo si Samir kapag tsaka si uwi na kayo? Jessica. Saan ba si Bean? Oo, dahil daw sa toge. Nakakatawa daw ba yan, Ruby? Nakakatawa yun. Ako natawa eh. Goodbye daw. Goodbye. Goodbye. Ayan, goodbye. Love game. Sabi Ayan, ni si Ronnie. Sabi niya, Tama, bye-bye. Tama yung love game. Ano ang first line ng Oh, bye-bye? kompleto na yung panalo natin, guys. Kasi nasabi na ni Ronnie Basa ang love game.
Tapos sabi niya, bye-bye. Sumunod. Oh, tama ba? Ay, wait Masaya lang, daw ng guys. drawing mo. Nauna pala sa Siyempre. love game si Victor. Mag, Nauna sa love game si Victor. Meron na ba tayan? Sabi ni ano? Oh, last Bye-bye. drawing, guys. Last drawing. May sumagot na ng bye-bye. this is for my This is people. for, ayun, si Ronnie. Si Ronnie pa rin talaga ang panalo. So, meron na tayong winner. Tama? Yes, meron na. Kompleto Yan, na. Congratulations! Ayan. Sabi ni- Congratulations sa inyo. Congratulations! Lalabas mo ako sa camera Yes, mo. congratulations! Sayang si Yes. Bino. Naunahan pa rin siya ni Eto Ronnie. guys. Ayan. Pwede na kayo mag-comment ng mga problema nyo habang may oras pa tayo. 1 minute. Sasagutin ko yan. Basahin mo yung Three, sinabi ni Daisy. Sabi two. niya, ang saya naman mag-drawing ni Rupi. Siyempre naman, masayahin tayong tao. Together. Oh. Together. Hindi kayo makaka-move on na naman dyan hanggang bukas na naman. Ayan guys, so congratulations sa ating mga winners. Hanggang from Hangman up to until this Art Attack. Congratulations kay Samir Manzanilla, Jessica, and Ronnie Basa. Congratulations! Yes, congratulations sa inyong lahat. Ayan guys, so paano daw magtipid? Sabi ni Samir, Rupi. Paano Yan, paano magtipid? Huwag kang kumain. Huwag ka mag-shopping. Yan, huwag kang mag-travel. Huwag ka mag-gym. Sa bahay ka lang, huwag kang mag-gym, huwag kang mag-travel, huwag kang mag-cellphone, huwag kang mag-load. Ay, hindi pala, mag-cellphone ka na lang. Ayan. Dahil bumabalik naman sa iyo ang iyong ginagastos na load. Yes, Ayan, so kaya naman. congratulations sa ating winners for today. And Yes. syempre, tumutok lang kayo bukay? Paano daw magmahal? Bukas na ang yan. ating pot Ang money ngayon? is 1,000 Bukas na. pesos I-comment nyo lang. na. Sasagutin I-comment nyo ko lang yan, bukas niya diba? sasagutin yan. Sasagutin ko Sabi yan. ni Samir pa, shoutout naman sa mga pusa ko, Superhero, Superhero and Mango. Mango. Ay, hi! Superhero Saan ba sila and Mango. nanonood din? Yan, sige, Ayan, comment nyo nagsana lang. all na sila. Ang Ayan, ano? congratulations! Sabi ni Ronnie, ipasa ko na lang. Ganito gawin nyo Panalo ko guys. kay Jana. Ganito gawin nyo guys. Okay, sige. I-comment Noted. nyo lang. Pahingi daw ng load. I-comment Samir, nyo lang, pahingi ano. ng load. Pahay Guys. sa Chris Bersaba from Romblon. Ayan, Hi, nalolo Chris. Bersaba. Yes. So, yun. Winners natin sa Art Attack, guys. Si Samir, si Jessica, at si Ronnie Basa. So, si Ronnie Basa, ipapasa daw niya yung load niya sa kanyang butihing kaibigan na si Jana Gabika. Ayan, guys. So, Yan. kasi si Ronnie yata nasa ibang bansa. Ito, Tama guys. ba ako? Teka lang. Ilagay mo nga dito sa akin yan. Mag-comment kayo ng mga problema nyo. Sasagutin ko yan. Doon sa aming Facebook page. I-screenshot Itatag namin yan. kayo. I-screenshot namin yan kung ano ba ang problema mo. Tapos sasagutin ko yan ng malupit kong And kasagutan. then, syempre, diba? speaking of Facebook page, i-like nyo na po ang aming official Facebook page, The Almusal Yes. Club, and Yes. also subscribe us on YouTube. That's The sa YouTube. Almusal Club. Anong problema mo? Mamaya ko na sasagutin niya kung ano ba problema ko. Yes. Okay. So, meron pa ba tayong mga announcements? Yes. Meron Wala pa? na. Okay, Hindi, so, hiring sige, kami go. sa ano. Yes, Sa we're Cebu. hiring Manila, Cebu, Pangasinan, Davao, and all Yay. over our branches. Kaya naman, Mag-apply na kayo. mag-apply na kayo. Just message us on our Facebook Yes, page. yes. Madrid, Ayan. Philippines. Ayan, Kung so, mag-apply kayo, sobrang saya dito sa amin. yes. Yes. So, nabasa ko kanina, sabi ni Victor, papasa load. So, sabi ni Samir kay Victor, ibigay mo daw sa kanya yung number niya. So, i-message nyo lang yung page namin kung Oh, ano ayan. ba yung ilaload Ayan, namin number. may mga may mga nagsasabi na Yes, kung ano nawalaan problema nila. ko sa inyong tatlo. Di na ako matutulog ng tanghali. Dito na lang ako. Ayan. Oo, Pero manood patapos ka na lang, kami. manood ka lang Bukas, every kita-kita tanghali, ulit tayo 12 bukas. to 1 p.m. Ayan marami na nagtatanong. Pwede mo rin Sasagutin mapanood natin ang yan. aming mga, Yes, Victor. mga naunang episode dito lang sa aming Facebook page, Madrid, Philippines. Manok na pula o itlog na pula? Oh. Bago magkamanok, kailangan mo na magpapula ng itlog. Oh, ang galing talaga. Ayan, syempre, congratulations sa ating winners Yes, for congratulations today. sa ating mga winners. Kaya naman guys, kita-kits tayo ulit tomorrow. And maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club!